Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so for today's vlog, magluluto tayo ng ginataang munggo with gulay and chicharon. Ayan, so napakasarap ng ulam na ito guys. Masustansya and talagang perfect na perfect para sa inyong pamilya. So bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pakitap ng notification bell button para updated ka lagi sa aking mga upcoming videos. So, just sit back, relax, and enjoy! Narito yung ating mga main ingredients para sa recipe na aking lulutuin ngayon. So, unang-una ang ating munggo. So, naluto ko na yung munggo guys, napalambot ko na siya. So, ito na po yung product. Ayan. So, as you can see. So, ang tip dito guys na may bibigay ko sa inyo, bago nyo siya palambutin at lutuin, dapat ibabad nyo muna siya na at least 1 hour bago nyo siya palambutin, pakuluin. Para mas madali lang siyang maluto at lumambot. Ayan. So, next, ang ating gulay. Ayan. So, ito guys, ang ating kalabasa, ang ating talong, at ang ating okra. Ayan. And also, ang ating alagbati. Ayan. And, ang ating dahon ng kamote. Ayan. So, we also have here, of course, ang ating gata. So, as you can see, dalawa yung klase ng gata, guys. Kasi, ito yung fresh na gata na wala talaga siyang halong tubig. Ayan, fresh na fresh. And yung pangalawang piga, ayan, which is ito yung gagamitin ko na pangsabaw mamaya pagluto. Kasi, para mas masarap, guys, no? Ayan. And then, yung ating pansahog, ang masarap na chicharon, ayan, at dilis, ayan. So, perfect na perfect ito guys para sa ating ginataang munggo. And, ang ating, ayan, ang ating spices, ayan. So, gagamit na naman ako ng siling haba, pampaanghang, ginger, itong ating sibuyas, garlic, and of course, pampalasa. Ayan. And, gagamit din ako guys ng mantika and salt. So, for me, the best way para sa masarap na ginataang munggo, dapat igisa muna siya guys. So, another technique. So, pwede kayo mag-add ng gulay like sitaw and gabi para sa ginataang munggo. So, dito naman, pwede kayo mag-add ng malunggay. Mas, mas masustansya. Ayan, so hindi ko na patatagalin ito guys. Just enjoy watching at samahan nyo ako sa aking munting kitchen para tayo ay magluluto ng ginataang munggo with gulay and chicharon. Okay guys, so welcome back sa aking munting kusina. So ang una natin gagawin, magigisa. So painitin muna natin ang ating kawali. Ayan. So, pag mainit na yung ating kawali, maglalagay na tayo ng kunting mantika.
konting mantika lang guys. So kapag mainit na yung ating mantika, igigisa na natin yung ating bawang at sibuyas. Okay, so ayan. So ngayon, susunod ko na yung ating kalabasa. So mauna yung kalabasa guys kasi matigas siya, no? Ayan. Matigas yung kalabasa. So isi-simmer ko lang to guys. Cover and simmer for few minutes. Okay, so after few minutes, ayan, isa. Pwede ko nang igisa ang iting munggo. Ayan. Okay. Panghaluin ko lang guys. So maglalagay lang ako guys ng pinch of salt. Okay, haluin ng maayos. So, i-cover ko ulit ito guys, i-simmer for a few minutes again hanggang sa kumulo siya. No? Ayan, so kumulo na siya guys. And as you can see. So ngayon, ihahalo ko na itong ating pangalawang piga na gata. Ayan. So, ito yung purpose ngayon guys ng pangalawang piga. Ito yung gagawin kong pang sabaw. Ayan. See? Ayan. O, diba guys? It's so creamy. Napakasarap niya. So, mas masarap kasi guys pag yung pangalawang gata yung isasabaw natin compare dun sa natural na water lang. So, ngayon, ilalagay ko na itong ating siling haba and itong ginger. Ayan. So, again, ito po ay optional. Mahilig kasi ako sa medyo maanghang na ulam guys. And, ilagay ko na itong ating pampalasa. So, i-cover siya ulit guys, si-simmer hanggang sa maluto yung ating kalabasa. Wow! Ayan guys, so after 5 minutes, ayan. So, luto na yung ating kalabasa. So, ayaw ko siyang ma-overcook guys. So now, ilalagay ko na yung ating okra at ang ating talong. It's so creamy. Ayan. Of course, yung ating dilis. Ayan. Ginataang monggo. So, i-cover ko ulit. Isi-simmer hanggang sa maluto yung ating talong at okra. Yan. So, luto na yung ating gulay, yung ating talong at yung ating okra. So, isusunod na ihalo itong ating gulay. Ayan, dahon ng gulay, alagbati at itong kamay. Okay. So, napaka-creamy nitong munggo guys. No? Napakasarap niya talaga. Of course, sasabay ko na yung ating chicharon. Yan.
gosh. So, hindi na ako mag-a-add ng water, guys. Kasi meron tayong yung unang piga, no? Yung first na gata. Yun yung ating isasabaw later. So, huwag kayong mag-alala, guys, if you can see na malalaki. Kasi mamaya, matutunaw rin lang siya. Malulusaw din yan siya. So, i-cover ko to ulit, guys. Isi-simmer ko hanggang sa maluto yung mga gulay na dahon at saka itong ating chicharon. Ayan. Wow! Look at that, guys. Ang sarap. Wow, perfect. So now, for the last part, ako na itong ating fresh gata. Ito yung unang piga. Look how creamy. See, guys? Oh my God. Ang sarap, guys. This one is so smooth, napaka-creamy, and then ang lapot ng sabaw. Look at this, guys. Oh. Oh. So, titikman ko lang, guys. So, mag-add lang ako ng asin. Since nag-add tayo ng gata, so medyo kulang na asin. Ayan. Ang sarap. So, isi-simmer ko lang to, guys, ng 1 minute. So, kailangan kasi maluto din yung gata, guys. Yung fresh gata. Wow, look at that, guys. It's ready to serve na. Luto na yung ating ginataang munggo with gulay and chicharon. So, isi-serve ko na siya, guys. Tatap ko lang yung natira chicharon. Presenting ang aking ginataang munggo with gulay and chicharon. Napakasarap, napakasustansya, and very affordable sa bulsa. Ayan. Sige, guys. So, kung nagustuhan mo yung recipe na to, huwag kalimutang mag-leave your comment down below. At huwag kalimutang mag-subscribe ng aking channel. Pakitap ng notification bell button para updated ka lagi sa aking mga YouTube videos. See you again on my next video. Ayan. So, mega love shout out to my GTG family and YouTube family. You guys are really amazing. Thank you so much for always supporting me. Ayan. So, God bless everyone. Bye-bye.